Hello! Welcome back sa aking channel. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng tuna pandesal. Ito ang mga ingredients. Harina, bread flour, active dried yeast, fresh milk, white sugar, butter, egg, and breadcrumbs. Ang una natin gagawin, tunawin natin ang butter. Magdagdag tayo ng isang kutsaritang asin sa fresh milk. Hindi kailangang kukulo ang fresh milk. Kapag tunaw na, pwede na natin alisin. At asukal. Ito na ngayon ang ating pinaghalong asukal, butter, asin at fresh milk. Kailangan lukewarm lang, huwag mainit bago natin ilagay sa harina. Ang una nating gagawin, nagbutas ako dito sa gitna ng harina upang ilagay ang ibang ingredients. Ganito ang ating gagawin. Ilagay ang ating active dried yeast, ganyan lang ang gagawin. Huwag niyong palalabasin ang liquid. Ngayon, simulan na natin lagyan ng gatas. Kung prepared nyo na gumamit ng pang-mix, okay lang, pero mas maganda kung mamasahin nyo ng kamay, lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang na gumawa ng pandesal. Dahan-dahan. Masdan nyo. Hindi na masyadong dumidikit sa aking mga kamay. Pero hindi nyo kailangan dagdagan ng harina dahil kapag dinagdagan ng harina, maaaring maging matigas ang inyong pandesal. Kaya hintayin nyo lang na hindi na dumikit sa kamay, patuloy lang ang pagmamasa. Ngayon, ready na ang ating dough. Lalagay natin sa isang lalagyan at paalisahin natin ng mga 2 oras hanggang sa dumubli ang laki ng dough. Lagay sa isang bowl at takpan ng isang malinis na basahan o itong plastic yung wrap.
Para na naman sa palaman ng pandesal, ngayon naghanda ako ng canned tuna. Dinrain ko na, wala na siya ngayong langis. Lagyan ng sibuyas, konting paminta, asin, at mayonnaise. Lagyan din natin ng konting pickles. At asukal. Ayun yung mabuti. Ito na, nakalipas ng 2 oras. Ito na natin. Ngayon, kailangan natin masahin ng konti ulit para maalis ang hangin at ating hihiwain. Pandesal. Kailangan natin lagyan ng malinis na tela sa ibabaw at paalsahin ng 1 oras hanggang magdagli ang laki ng loob. Ngayon, okay na ang ating pandesal. Pwede natin i-bake sa oven. Ang oven ko ay tinreheat ko ng 15 minutes. I-bake natin for 20 minutes. Ngayon, ready na ang ating pandesal. Ngayon, tingnan natin ang loob ng ating nilutong pandesal. Malambot. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Enjoy! Bon appetito!